Alright mga boss, let's talk about the Duke 390 version 1 na halos natabunan na ng mga latest big bike ngayon. Kasama na doon ang mga China brand. Alright mga boss, iilan na lang ba? Iilan na lang ang naka-appreciate dito sa Duke 390 version 1, no? So, bakit nga ba, no? Iilan lang, no? Dahil sa kabila ng kanyang pagiging single pistons, hindi mo siya matatawag talaga na asin na big bike dahil meron itong younger na 200cc na halos kamukha lang ng itsura niya. Ayan, at pag ito ay in-open pipe mo, para lang itong underbone, no? Para lang siyang tunog Raider 150. Ayan. So, ito ay legal expressway dahil ito ay pasok sa 400cc category. Ayan, naka RFID. So sa kabila ng kanyang pagiging premium bike, halos hindi na siya napapansin ngayon ng karamihan dahil mas marami pang lumabas na big bike na as in tunog big bike. Kagaya dyan ng mga 2-cylinder, 3-cylinder at mga inline 4. Pasensya na kayo mga bossing dahil hindi naman ako magaling mag-review ng isang bike. So ito na yung aking pangalawang KTM Duke 390. So mas gusto ko ito ngayon dahil meron akong nakakasamang mga other higher cc, no? Pakikipagsabayan naman dahil napakalakas ng torque nito, no? And then wag lang sa top speed. So dahil sa ito ay single piston lang, asahan na natin na hindi siya ganoong katulin. So top speed, kayang-kayang pumalo ng 170 km/h. So pwedeng-pwede ito pang daily, pampasok, pang trabaho dahil ito ay may katapiran naman sa gasolina. So nagre-range ito ng mga 25 km/l, kaya pwedeng-pwede at pwedeng ipasok sa expressway. Ayan, sa mga naghahanap ng version 1 na Duke 390 na pwede mong pang daily, pasok na ito sa inyo mga bossing. Ayan. And then ito ay all stock, sariwa pa, makinis at never pang nabuksan ng makina. Meron lang itong 14,000 odometer. So mababa at sariwa pa yung motor. Yan. Alright, ito yung aking sniper. Ayan, all stock. Hindi pa naka-open muffler. Pag ito ay ating in-open muffler, asahan mo nang magtutulak ka ng malayo para ito ay paandarin dahil napakaingay ng kanyang tunog pag ito ay na-open muffler. So, proven and tested ko na yan dahil ito na yung aking pangalawang Duke 390 nga. So yung nauna ko ay kulay puti. Ayan. So, digital na yung kanyang panel instrument, no? So, sa ngayon, ito lang ang kaya natin. Hindi pa tayo maka-avail nung pinaka-latest na Duke 390 dahil kapos pa tayo sa budget. Ayan, so, ang fuel capacity ay 13 liters. Malay-layo na rin ang mararating. At napakagaan, madaling isingit pagdating sa mga traffic. So, ano ang ayaw ko sa kanya? Yung kanyang pagiging mainit. Yung buga ng blower ay direktang tatama sa inyong hita, lalong-lalo na kung ikaw ay naka-short, ramdam na ramdam mo yung init, kaya mas better magpantalong ka ng makapal, no? So ganun talaga si KTM Duke 390. Ayan, so kaya ilan na lang nakaka-appreciate na ito sa mga gustong mag big bike or legal expressway dahil hindi naman siya 2-cylinder, hindi mo siya matatawag talaga na asin big bike, legal expressway siya. Ayan, so this bike napaka-good naman, madaling i-maintain dahil hindi naman siya gano'n talaga kataas na considered asin na big bike, 2-cylinder, isang piston lang. Yun, nalilito tuloy ako sa sasabihin ko. Ayan. So, and then ano sa kanya mga bossing ay yung hatak talaga, kaya-kaya sumabay sa mga higher cc, lalong-lalo na kung sa mga service road lang kayo dadaan. Hindi naman to magpapayuan kagaya nung bumiyahe kami ng Kuya Oliver Gotohan, Batangas. Ang kasama ko puro 900 saka 600, hindi naman ako naiiwan ng malayo, no? Gusto ko lang i-remind sa inyo yung bakit bumaba ang kanyang resale value. Nagre-raise na lang ito ng mga 140,000 pababa, no? Kahit ito ay premium bike dahil sa mga naglabasan ngayong mas latest at mas mura. So sa latest nito na version, yung Duke 390,
mas popular ito sa bansang India at sa Europe. No, dito sa Pilipinas, ilan-ilan lang ang meron kang makakasabay o merong netong gumagamit. No, so mostly nang gumagamit sa mga KTM yung mga higher CC, mga adventure big bike at yung mga nag-trail. Ayan, gusto ko lang i-share sa inyo itong aking Duke 390 na natabunan na. Halos natabunan o wala na masyadong pumapansin dahil nga mas pinipili nila yung other big bike kahit nga China brand. No? And then sa power, ayun, ulit okay naman. And then pwede pampasok. Ayun, so ayun lang mga bossing, isang mabilis na kwentuhan lang tungkol dito sa isang Duke 390. Peace sa inyo mga boss.